Mga positibong bagay sa buhay na kailanman ay hindi natin dapat kalimutan. Una, kung gusto mong maging matatag, dapat alamin mong mabuti kung paano lumaban mag-isa at tumayo sa sarili mong mga paa. Pangalawa, huwag kang mawawalan ng pag-asa sapagkat darating din sa atin ang mga magagandang biyaya. Pangatlo, lahat ng bagay sa mundo nagbabago. Kaya huwag mong masyadong estresin ang sarili mo dahil gaano man kasama o kasaklap ang pinagdadaanan mo ngayon, tandaan mo, ito ay magbabago. Pang-apat, lagi mong tatandaan na ang pangit na kalagayan mo ngayon ay hindi panghabang buhay. Yang pangit na kalagayan mo ngayon ay magbabago pagdating ng tamang panahon. Pang-lima, magtiwala ka sa sarili mo. Naniniwala ako, lahat ng bagay na gusto mo, magagawa mo. Pang-anim, huwag mong husgahan ang isang tao dahil lang sa sinasabi ng iba, dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang pagkakaiba. At pang-pito, ang mundo ay puno ng mabubuting tao. Kung hindi ka man makahanap ng ganon, mas mainam na maging isa ka sa mga iyon. Never stop learning, ika nga. Huwag kang tumigil sa pag-aaral, lalo na kung ito ay tungkol sa buhay. Dahil ang buhay, kailanman, hindi yan tumitigil sa pagtuturo sa atin kung ano ang mga dapat nating matutunan.